Alright, magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung dog Gigi. So, nandito tayo sa ground. Lunch natin, lunch break. So, galing kasi tayo sa isang government office. Lunch break nga, nakakaya. Interview natin how to start, paano magsimula ng isang co-op. So, okay naman, may discuss natin. Anyway, so, just want to share doon sa mga gusto magsimula ng negosyo nila or yung may mga business na. Okay? So, yung isang tanong na common na laging tinatanong, okay, ano ba yung, o paano ba lalaki yung sales? Or in other words, paano ba tapaas mag-increase ang tubo? Okay, yung profit. Ano bang pwede natin gawin para tumaas ang sales? And of course, pag tumaas ang sales mo, lalaki yung tubo mo. So, yun naman ang target ng mga negosyo, di ba? Kailan lumaki yung sales mo, yung tubo natin. So, yun yung ating pag-usapan. Kanina, I browsed a book about investment. Okay. So, may nakita ko doon isang chapter discussing how to increase the profit. Okay. So, merong isa doon na gusto ko i-share kung paano lumaki ang tubo. Isang paraan. Okay. Maraming paraan para lumaki ang tubo natin. Diba? Pero may isa doong binanggit na paraan. That is, you need to increase your knowledge sa business mo. Ulitin natin. Increase your knowledge sa negosyo mo para tumaas ang sales mo. Hi sir, kumusta po? So, para tumaas yung sales mo, you need to increase your knowledge. So, kung ano mang present business mo, dapat mag-increase ang knowledge mo dyan. O kung magsimula ka ng business, simulan mo, at the same time, mag-increase ka rin ng knowledge mo dyan. So, knowledge about ba ito? So, increase knowledge about your the business itself. How does it work? For example, nasa t-shirt printing ka, nasa overland business. By the way, sa lahat mo gusto mag-start ng overland business, kontakin mo ako, meron tayong supplier. Or nasa coffee shop, food business, retailing business. So, kung ano may business na meron ka, you need to increase your knowledge. Okay? Increase your knowledge about how to market or where your market, ano yung gusto ng market mo, di ba? About ingredients, about the system, accounting. So you need to increase your knowledge para nababawasan yung expenses mo, unnecessary expenses. Kasi dun yung, bisan kasi dapat tubo mo na napunta pa sa expenses. Kasi hindi natin alam yung kulang tayo sa knowledge, di ba? For example, nag-launch ka ng isang marketing strategy na napakagastos. Meron naman palang ibang paraan, di ba? So, you need to increase your knowledge about e-commerce, marketing, or how to use social media, how to use the different platforms para mag-increase yung sales mo, yung promotion mo, di ba? So, we really need knowledge. Okay? And Doggy, paano ba ako magkakaroon ng knowledge? Okay? Wait muna, bago tayo doon. Paano doon sa knowledge? It also includes your about suppliers. Like, meron siyang nagpa-host sa atin, gusto niya magkaroon ng bigasan. Sabi ko, dapat yung supplier mo, alamin mo muna, different, pag-start ka ng bigasan. At least may basic knowledge na varieties. Di ba, ano-ano ang klase ng bigas, supplier mo, magkano sa market yan. So, something like that. You really need that. Okay? At paano mag-increase ang knowledge natin? Number one, mag-aaral tayo. Aralin natin yung in and out ng negosyo. Dapat alam mo how to start, alam mo where to start, alam mo yung plan. So, aralin natin mismo. Okay? Second, pwede ka magpaturo. So, paturo tayo. Pwede tayo magtanong-tanong with the same business na kaibigan mo naman or family member, di ba? Pwede tayo magpaturo. Pwede ka magpa-coach sa akin. So, pwede mo ipa-coach. Ipa-coach ka sa akin. Ito yung number ko, 0939-5254311 or sa aking FB page, local Gigi Sunga. Alright? And, paano ba? Pwede tayo mag-observe. So, paminsan-minsan, kumain ka with the same restaurant, di ba? Kung nag-offer ka ng restaurant or eat all you can, kumain ka sa ibang eat all you can. Di ba? Alam niyo, meron akong isang kausap, sabi niya daw, alam mo ba, nag-open siya ng isang
kainan. So ginagawa niya pala every Friday, nagpunta siya iba't ibang klase ng kainan. So iniispatay niya ano yung meron doon, how do they serve, how do they manage their customer. So, nag-observe, di ba? So, pwede ka rin makakuha ng mga techniques. Okay? And, next is, pwede ko mag-model na ibang business. It can be the same business na pwede mong gayahin, structure nila, business plan, di ba? Marami naman tayo nakakwento na ganyan. O, case study, di ba? Maraming mga stories sa YouTube, sa internet, sa Google. So, mag-type ka lang ng business mo. Minsan may mga case studies doon na pinapakita how do they work or how does the business work. So, pero pwede ka magkaroon ng business model, di ba? Like ako, yung YouTube ko, sa akin kasi, my YouTube channel is business channel. So, what I'm doing is, meron tayong mga business model na ginagaya, YouTube model na ginagaya, di ba? Yung type of questions nila, meron tayong mga nakikita, di ba? Wala namang masama doon. Sabi nga, do not reinvent the wheel. Nandiyan na kasi yan, di ba? So, ang gagawin mo lang, mag-innovate ka lang dun sa existing. Okay? So, deliver sa inyo yung isa sa paraan para kumita. Mas malaki ang kita ng iyong negosyo. Tandaan natin, hindi lang basta pagod ka, kailangan kumikita ang negosyo mo. Okay? So, you have to learn, increase your knowledge about your business. You need learn a lot from other people, from a coach, from your coach. Yan. So, para tumaas ang iyong sales at eventually mag-increase ang iyong profit. Alright? So, please share this video sa lahat mahigigan natin. Kaya ikaw dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at magandang. Alright, so thank you very much, Deliverers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.